Time check, 7 o'clock. First time ulit. Ngayong taon na ito na nagising ng maaga. Maaga na yun para pumunta dun sa, nakalimutan ko yung pangalan sa Arayat ready na tayo kahit para katulog ako mga 4 o'clock na siguro. 7 o'clock nagising. Ayan mga tol, dito na tayo. Napasok na tayo. Dito ko nag-entrance ng 20 pesos. Ayun. Ayan, sorry. Tama din eh. Kambal. Mga bata nakasakay na ng cruise. Ibon. Ayan mga tol. Ayan na. May mga Valentine's ano pa dito mga tol Yun. Pwedeng mag-camping pala dito. Ayan mga tol, simpleng lang. Pwede tayong mag-camping. Pwede ka mag-swing. Ayan, di ba? Duyan, tapos camping. Sakay ng bangka. Ayan, ang ganda ng view mga tol. Ayan mga tol, salukuyan tayong nagbabangka. Ayan yung view natin sa likod. Sa harap naman ay yun. Nag-video po tayo. Ako na lang patol. No, parents only need to do that. Mga hugot lines. Marunong yata si Ma. Kamay, kapin. O kaya yung drive. Yung sa kaya. Yan. Injured Marsun yan. Pwede kayong mag-arkila ng tent. Nagdala kami. Ayun, yung arkila, yung tig 500 pesos pala. Sorry. Yan. Tapos na rin kami magbangka-bangka. Ayun pala mga tol, kapag may dala kang tent, magbabayad ka pa rin ng 300 pesos. Pag arkila, 500.